Ready? Ready na kayo? Hindi ako sanay sa maliit. Lalaki yan mamaya. Sa umpisa maliit talaga yan. Ready? Start! Now, go! 2, 1! Ay, hindi man lang nakaisa. Okay, in 3, 2, 1, go! Go! Galing mo. Sakit ka. Laban lang po sa antok, sabi ni RJ Nakakaloka, nanggigising kayo zombie na naman ako bukas nito. Kanta na ulit kayo mga Diyosa para makatulog na ako, sabi ni Mary Grace Novio. Hindi Mary Grace kasi may kasama ka rin sa kwarto. Tingin sa ilalim ng kama. Support. Sino? Best support friend. Sino? Pusa? Pusang langpong lang Di ba? pala. Totoo naman. Alam mo, akala ko coat yung suot mo kanina. Coat siya. Coat ba siya? Bakit butas? Coat na blazer. Ah, okay. Ito na yung mga bagong uso ngayon. Mga luma na kasi yung mga damit mo. Diba? Anong tawag ng coat slash blazer? Ang tawag dito, pakapa ni Mayora. Woo! May paglipad yan, Nung nakatalikod partner. ka kanina, sabi ko ba't naka-coat silang lahat? Pwede din pantago sa may utang. Andiyan na ba yung pinagkakautangan ko? Tapos ganyan yung headset mo. Ulitin ko. Teka lang. Si Tanya, huwag kang magulo. O magdalawang isip, nahiwalayan siya. Dahil yung mga ganyan tipo po ng tao, yung hindi pinanghihinayangan. Tipo ng tao na binansagang Michael, andyan pag may kailangan sa'yo. Si Kristen ang humanap na agad at ipinagpalit ka sa iba at may mas magandang plano sa'yo ang Panginoon. Ano ba? Wala Kaya tayo. makatino ante. Kabisyo, i-download mo na sa Apple Store at Google Play Store ang Love Radio PH, your #1 radio in full video. Always your #1 SM radio station.